Ka.DaLeee, nandito tayo ngayon sa may Mabalacat along Mabiga Road. Ayan, may bagong bukas na Yamaha outlet ulit dito. So silipin natin kung ano mga available nilang mga motorbikes dun sa loob. Tara, samahan nyo ako mga Ka.DaLeee.
mga kadali, nagpunta tayo dun sa Yamaha, yung bagong branch nila dun sa may Mabalacat. Bagong bukas pa lang sila, yun sabi nga nung nakausap ko kanina dun sa loob. So maraming salamat po sir sa pag binigyan nyo po akong permission para mag-take ng video. Ilagay ko dito sa aking vlog. Thank you very much for the permission, for giving me a chance na makapasok at makatake ng video dyan sa inyong branch sir. At maraming salamat po. Ayun, ever na gusto nyong kumuha ng motorbike, malapit ng yung mga bonus, malapit na ang December mga kadali, and we are in November already. And if ever may plano kayong kumuha ng motor mga kadali, if malapit kayo dito sa may Mabalacat or Dao kayo or Angles, Bamban, yan mga karatig na baryo, karatig na bayan, ayun, merong bagong bukas na Yamaha branch dun sa may Mabalacat along Mabiga Road. Ayun mga kadali, so maraming salamat sa panonood. And ayun, canvassing nga, and I hope meron din kayong nagustuhan sa video na yon. Ayun nga, so maraming salamat sa pagsuporta mga kadali. Don't forget to like and subscribe to my channel, lalong na i-click nyo na yung bell button para sa latest update ng mga video na-upload ko mga kadali. It's updated kayo. Maraming salamat po. This is Ka.DaLeee, Mr. Worldwide. Dale, salamat po and God bless sa inyo lahat. Keep safe lang mga kadali. You can get some.